Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe, at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Just keep on watching! Good day everyone! So meron tayong given dito na rectangle PSAL has a diagonal measurement segment PA is equal to 18 cm. So, ito daw, diagonal na ito ay nagme-measure ng 18 cm. And, ang kailangan nating hanapin ay yung measurement ng segment PM ito at yung measurement ng segment SL or yung diagonal SL. Okay, so bago tayo magpatuloy, kailangan kabisado na ninyo yung mga properties ng rectangle. Kung hindi nyo pa napapanood yon, i-click nyo na lang dito sa taas upang sa ganon ay masundan nyo ang activity na ito. Para makuha natin yung measurement ng segment PM, so ang kukunin natin is ito, tapos ang given ay segment PA. ba diba sa property ng parallelogram, diagonals bisect each other, ibig sabihin yung diagonal na ito, hinati niya yung segment PA into two equal parts. Ibig sabihin, i-divide lang natin yung measurement segment PA sa 2. Okay? Or 1 half times measurement of segment PA. Then, by substitution, measurement of segment PA is equal to 18 cm divided by 2. And the final answer is, measurement of segment PM is equal to 9 cm. Okay? So, tingnan nyo na lang yung nandiyan sa example ninyo. Kasi iniba ko yung given Upang sa ganon, itry nyo ding mag-solve, okay? So, ibig sabihin, this is 9 cm. Ngayon, ang next na kukunin natin ay yung measurement ng segment SL. Ito naman, yung diagonal na ito. ba diba, sa property ng rectangle, diagonals are equal. Ibig sabihin, yung segment SL ito is congruent to measurement of segment PA. Kasi, equal yung diagonal. So, measurement of segment SL is equal to ano yung measurement ng segment PA? That is 18 cm. Okay, so ito na yung final answer. So, the measurement of segment PM is equal to 9 cm and the measurement of segment SL is equal to 18 cm. Okay, so yan na. Next naman, number 3 and number 4. So, meron tayong rhombus dito na h -O -P -E, with measurement angle h -E -P, Ito ay 60 degrees daw. So, this is 60 degrees. At ang hahanapin natin ay yung measurement ng angle p e -O. Ito lang yung angle na ito. Tapos, yung measurement ng angle e -H -P, Ito naman. Sa theorem number 4 sa rhombus, Diagonal of a rhombus bisects opposite angles. Ibig sabihin nun, yung diagonal na ito, hinahati niya angle na ito into two equal parts. So, mean measurement of angle PEO, ito is equal to one half of angle HEP. Okay? Ulitin ko ha. Yung diagonal na ito, hinahati niya yung angle na ito into two equal parts. So, ibig sabihin, ito yung hinahanap natin, hahatiin lang natin siya sa 2. Okay? So, that is 1 half of each angle HEP is equal to 60 degrees. Then, simplify 60 divided by 2, that is 30 degrees. So, the measurement of angle PEO is equal to 30 degrees. Next, ang kukunin naman natin yung measurement ng angle EHP. So, ito naman ang kukunin natin. Kung ito ay 30 degrees, ibig sabihin 30 degrees din ito. At by theorem number 5, diagonals of rhombus are perpendicular. Ibig sabihin, itong angle na ito ay 90 degrees kasi perpendicular siya. So meron na tayong 30 degrees dito at may 90 degrees. Ano ang gagawin natin? Ang gagawin natin, 'di ba, ang kabuuan ng isang triangle ay 180 degrees. Ibig sabihin, kailangan nating i-add ito para makuha natin 'to. So that is measurement of angle AHP ito 'yon plus measurement of angle HJE HJE plus measurement of angle HEJ. H-E-J is equal to 180 degrees kasi nga ang kabuuan ng isang triangle ay 180 degrees. So, itong hinahanap natin, so, kopyahin lang muna natin, E-H-P plus ang measurement ng angle HJE. j -E, ito, H-J-E I 90 degrees. Plus, yung measurement naman ng angle, may angle dito ha, H, H, E, J, that is 30 degrees, equals 180 degrees. Next, simplify, kopyahin ito, measurement angle E, H, P, 90 plus 30 is equal to positive 120 degrees equals, kopihin lang ito. Ngayon, transpose natin yung positive 120 dito, magiging negative 120. So, that is 180 degrees minus 120 degrees by using the addition property of equality. Then, simplify na natin. Measurement of angle EHP equals 180 minus 120, that is 60 degrees. Okay. So ito yung solution niya. 60 degrees. Next number 5, meron tayong square na F -G -H I. Find the measurement of angle G J H. So, sa theorem number 5 na itinuro ko na sa nakaraang video, ang sabi doon, the diagonals of a square are congruent and perpendicular. Ibig sabihin yung diagonal na ito ay equal at perpendicular. At ano ang measurement kapag perpendicular? That is Right angle or 90 degrees. Ibig sabihin, yung measurement ng angle G, J, H ay equal to 90 degrees. Okay? So, ganun lang yung number 5. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana marami kayong natutunan sa video na to. Kung meron kayong mga katanungan or clarifications, just comment down below. At kung nagustuhan niyo ang video na to, please like, subscribe, at share nyo na rin sa mga classmates niyo. Once again, stay home, stay safe, stay healthy, at mag-aral ng mabuti. God bless you all and goodbye!